Naging maayos at kontrolado sa pangkahalatan ang daloy ng trapiko sa lungsod ng Urdaneta kahapon kasabay ang opisyal na pagbubukas ng klase para sa school year 2026 to 2027. Bagamat dagsa ang mga sasakyan sa kalsada, hindi naman nauwi sa matinding traffic ang sitwasyon sa lungsod. Ayon sa panayam ng IFM News, ipinahayag ni Larry Makatlang, isang tricycle driver, na normal na raw nilang nararanasan ang pagbagal ng mga sasakyan tuwing rush hour kung kailan sabay-sabay ang dagsa ng mga mag-aaral at mga empleyado sa kalsada. Ang oras kasi na pasokan ay mga 6 o'clock hanggang mga 8. Siyempre sa dami po ng mga tricycle, mga sasakyan, hindi maiwasan talaga yung traffic. Kaya lang, pagdating ng alas 9, as usual, okay na yung daloy ng traffic. Sa uyan naman, paglabasan ng mga estudyante, alas 5 hanggang alas 6, gano'n na naman. Dagdag rin ng mga tricycle driver sa lugar, bagamat isa ang mga big bus sa dumaragdag ng bigat sa trapiko, kontrolado naman raw umano ang sitwasyon dahil na rin sa puspusang pagbabantay ng mga traffic enforcers sa mga kritikal na interseksyon. Patuloy namang pinapalalahanan ang mga motorista na panatilihin ang pag-iingat at pagsunod sa mga batas trapiko, ngayong balik eskwela na naman ang mga kabataan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ako si Idol Intern, Apple Rosario, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.